Hi, magandang tanghali po sa inyong lahat. Kagigising ko lang yan, medyo gamaga pa ang beautiful eyes, no? Yung beautiful eyes ko. Magamaga pa. So, hintayin po natin yung mga friendship natin dyan na sobrang nakakalungkot talaga kasi ako po ay isang vlogger din, no? Nagba-vlog ako regarding dun sa doktrina ng ating simbahan at hindi ko alam eh, unconsciously talaga na pinagkakakitaan na pala ang lola ninyo, no? Ang mga lola ninyo, no? And it's very sad na malaman na ako bilang isang vlogger at ang tanging gusto ko lang is ipaunawa sa bawat hindi Katoliko kung ano ba talaga yung katuruan ng ating simbahan, pero ang ginagawa po ng ibang mga hindi Katoliko, pinagkakakitaan na pala ko. No, matagal din akong natigil sa pagva-vlog, natagal akong natigil sa hindi pag-upload ng mga YouTube, ng mga videos ko doon, kasi ako ay meron ng isang GC na binuo at sa tingin ko kinakailangan kong maging mas hands-on ako sa mga kabataan through video call. Kaya talagang wala akong panahon para mag-vlogs, no, mag-upload sa mga YouTube channel ko kasi nga mas priority ko yung mag-focus na lang ako mismo sa JC, no, sa Ave Maristella Catholic Defender kasi hindi naman ako naka-focus sa popularity o sa famous o sa fame kasi hindi naman po ako mag-aartista. Pero sa kasamaang palad, no, ang tsura ko, ang personalidad ko, ang image ko ay ginagamit ng mga hindi Katoliko para pagkakitaan po ako sa YouTube. No, ako na to ha. Sa dami ng mga napasukan kong org na alam ko na maaaring ikatanyag ng pangalan ko, sa dami ng mga pwede kong kapitang pangalan dahil marami din naman po akong kaibigan at kakilalang talagang kilala sa social media na mga apologies. Hindi ko po sinamantala yung pagkakataong yun para tingalain din ako ng tao kagaya ng pagtingala natin sa kanila. Bagkos, pinilit ko pa rin po na ibalanse yung sarili ko na maging mas hands-on sa mas mababa, maging mas hands-on ako sa mga kabataan na talagang literal na wala pang alam sa doktrina ng simbahan. And it's really sad talaga na marami na palang viewers yung ginawa nilang edited videos ko ng mga Iglesia ni Cristo 1914. Nakita ko pa doon sa videos niya doon sa YouTube is kung paano daw kumita ng pera sa YouTube. At isa sa pinagkakakitaan niya yung edited videos ko na pinag-edit nila. No? At nakakawindang, nakakaloka, nakakashock na pati pala yung mga INC 1914, hindi pa rin ako pinalagpas sa YouTube. No? Na-edit nyo na nga yung video ko sa mga pages. Nilagyan nyo ng sungay, nilagyan nyo ng sex organ ng lalaki, nilagyan nyo ng mga mura, nilagyan ninyo ng mga pangit na salita ang mga pictures ko. Maging ang mga paring sikat at kilala, inuugnay ninyo sa akin. No? At which is siyang-hiya ako sa mga sikat na kaparian ng simbahan na binabastos ninyo pagkatapos nung video ko na i-edit-edit ninyo, talagang hindi siya makatao at labag sa karapatang pantao yun. No? Ngayon po, ipapaliwanag ko lang po yung side ko at nananawagan ako sa lahat ng Catholic apologists, Catholic defender, sa mga kaibigan ko sa simbahan, sa mga kaibigan kong written debater at sa kaibigan ko rito sa debaters convention, at sa lahat po ng mga Katolikong nakakakilala sa akin, this time po, ang kailangan ko po yung tulong ninyo. No, merong isa pong Iglesia ni Cristo 1914 ang nagpa-edit po ng pictures ko. Chinapchap niya at pinutol-putol. Actually, it's really sad kasi bumabalik tanaw na naman ako sa nakaraan. Yung first part na nakikita ninyo doon sa video ko, yun pa lang po yung unang pagpasok ko sa simbahan na inaaral ko po doon yung mga sacred images ng Catholic Church, True Church, no, yung sign of the cross,
Yung mga basic catechism ng Catholic Church, yun pa lang yung mga inaaral ko. Kaya kung papansinin ninyo doon sa first introduction ng video, parang Sanrio, ikaw ba to? Diba? Parang bakit ganyan yung itsura mo? Parang hindi ikaw. Kasi yun yung pagpapasok pa lang yung pandemic, talagang hindi ako knowledgeable pagdating sa self-discipline talaga nun. Kasi hindi naman ako, as I said, taong simbahan. Yung doon sa last part, na meron kayong nakikitang umiiyak ako, yun naman yung time na yung pag-iyak na yun, hindi po yung pag-iyak na pinagsisisihan ko na kinakalaban ko ang Iglesia ni Cristo. Yun po kasi yung sinasabi ng INC 1914 na yung pagluha at pag-iyak ko doon ay dahil daw sa pagsisisi ko, dahil kinalaban ko ang doktrina ng Iglesia ni Cristo, which is wrong. Yung pag-iyak ko po doon sa last part, yun po ay tanda ng aking pagluluksa kasi namatayan po kami noon. No? At during that time po, nung ako po ay namatayan, lahat po naman talaga sila ay pinagtatawanan ako. Nagluluksa ako during pandemic. Pinagtatawanan ako ng INC 1914. Bukod pa doon, nilalait nila ako. Ultimo yung taong namatay na kapamilya namin, pinaglalait nila. No? Kaya mali po yung testamento nung isang nag-edit ng videos ko na ang pag-iyak ko doon sa pinaka-last part ay tanda ng aking pagsisisi dahil kinakalaban ko ang doktrina ng INC 1914. That is wrong. Hindi po yan totoo at wala yung katibayan. Yung makikita nyo po doon sa post ko ngayon sa timeline ko, kung maaari po, pakireport po natin yung YouTube channel niya kasi ginagamit po nila yung videos ko sa mga Katolikong may mahihina ang pananampalataya para akayin nila sa kanilang iglesia. Ang ipinalalabas po nila na matutulad sila sa akin na magsisisi, no, dahil isinumpa daw ako ng ama, kaya daw ako umiiyak, kaya dapat daw wag daw labanan ang mga doktrina ng Iglesia ni Cristo 1914. At hindi ko po 'yon pinapayagan dahil ilang ulit ko pong sinasabi sa inyo, maubusan man ako ng kaibigan, iwan man ako ng buong pamilya ko, maging ang bala ng hindi Katoliko ang siyang pumatay sa akin, hinding-hindi ko iiwan ang simbahan. Ipaglalaban ko kung ano ang doktrina ng Iglesia Katolika. Hindi kahit kailan natin maaaring pamalian at baliin ang turo ng ating simbahang Katolika. Kaya kung nagkakaroon man nang galit sa akin ang INC 1914 dahil lingid po sa inyong kaalaman way back 2019 kasi po yung kuha na yan nasa pagitan ng 2019 to 2020 yung kuha po na yon, yung video na yon, na which is galing yon sa mismong meron po kasing sa written debater, hindi na ako magme-mention ng pangalan pero kilala nila ito, isa itong negosyante na Iglesia ni Cristo at kilalang kilala ito, no, na siya ay humahawak ng mga minions, no, minions ng Iglesia ni Cristo. Ang ginagawa nila na sistema noon sa kalakaran ng written debate is kapag merong isang Katoliko na apologista o debater na papasok sa isang thread para labanan ang maling doktrina ng INC 1914, kukuyugin nila. Kaya yung isang Katoliko na nais ilaban ang doktrina ng simbahan, ang gagawin nila, isang hukbo sila na pagtutulungan ang nag-iisang debater. At para panghinaan ang isang debater sa pakikipaglaban sa ating doktrina, i-edit nila, yung iba mumurahin, yung iba tatakutin sa death threats, yung iba i-edit sa video. Bakit nila to ginagawa? Para hindi nila ipagpatuloy ang kanilang pakikibaka mismo sa doktrina ng simbahan. Kaya po yung naging pamantayan po ng INC 1914 noon sa larangan ng pakikipagtagisan ng aral ay ginagamitan nila ng pandaraya. Gaya po ngayon, ako po ay ginawa nila ng edited videos at ito po ay in-upload mismo sa YouTube channel at makikita ko doon paano tayo kumita sa F. And maraming libo-libo na rin po yung mga viewers patungkol po doon sa maling pamamaratang sa akin ng isang vlogger ng INC 1914. Ako po ay umaamin na may mga vlog ako na kinakailangan kong depensahan ng sarili ko at kailangan kong managasa. Pero kahit kailan, hindi po ako nagbablog at naglalapag ng statement sa social media ng hindi totoo.
kinakailangan po maging accurate at totoo yung sinasabi ko doon sa pagbablog ko, kasi doon po nakasalalay ang credibility ko bilang isang vlogger. Kaya po ako nagre-react ng ganito, kasi ito po ay nagiging mainit na usapin ngayon sa iba't ibang Catholic pages at kumakalat po yung video ko na to sa iba't ibang mga iglesia ni Kristo, na para sabihin na sila ay tunay na tatag ni Jesus at tayong mga Katoliko ang lalabas na sulpot. Na which is, yung video na yon na pinag-e-edit, kung titignan po ninyo, bakit hindi nila tinatapos? Ang mga aral po na putol-putol na kung makikita ninyo sa video na may iglesia ni Kristo akong binabanggit, ito ay patungkol sa pagkain ng dugo. Patungkol ito sa True Church. Patungkol ito sa mga imahe ng simbahang Katolika. Na which is sila yung pinatutungkulan ko. Bakit ko sila pinatutungkulan? Dahil magaling silang kumalat, magkalat ng mga maling impormasyon para maggawing masama ang bawat Katolikong apologista, na which is mali. Ako po ay hindi sumasang-ayon sa maruming pamamalakad nila pagdating sa pakikipagdebate, no? Lalong-lalo na po pagdating sa pagkakalat ng mga impormasyon. Paano po tayo maniniwala na ang kanilang mga aral ay tunay? Sa tingin ko, hindi naman po ganun kasama ang Ama na para i-condemn ang tao na may sariling opinion at paniniwala base doon sa kanilang mga turo at aral, sa kanilang nasasakupang relihiyon. Kasi ang sabi nila doon sa video na ang pag-iyak ko daw, ako daw ay isinumpa ng Ama, no? Na Ama ko, ipagiganti mo kami, 'di ba? Yan ang sinasabi ng INC 1914, na ako daw ay isinumpa ng Ama. Ayun ang sinasabi po nila, kasi ako daw ay lumalaban sa doktrina at aral ng kanilang sekta. Now, which is wrong. Ang simbahang Katolika ay naniniwala sa outside the Catholic Church has no salvation. May mga relihiyon, may mga sekta, o may mga lupon ng mga grupo ng mga taong sumasamba na hindi naman kilala si Jesus. At naniniwala ang simbahan doon na sila ay may kaligtasan as long as ikaw ay hindi mo alam talaga ang tunay na katuruan, no? Pagdating sa usaping relihiyong Kristiyanismo, lalo na pagdating sa Katoliko. So, pero kung ikaw, alam mo yung katuruan ng Katoliko at pinamalian mo, wala kang kaligtasan doon. Yun yung paniniwala ng simbahang Katolika. Kaya hindi po ako naniniwala na ako ay isusumpa ng Ama dahil ako ay namatayan at nagluluksa dahil sinasalag ko yung aral ng Iglesia ni Kristo 1914. Kaya ko nga po sinasalag eh. Diba? Kaya nga po ako kumukontra. Kasi alam ko kung ano yung doktrina ng ating simbahan. At hindi maganda na lalaban sila ng hindi sa patas na pamamaraan. Nag-a-upload sila ng video sa YouTube. No? Gamit ang mga vlogs ko pagpuputol-putulin. Tapos yung pinaka-ending part doon, yung umiiyak ako dahil nagluluksa ako, idadamay pa nila ang mga kaparian ng simbahan. Na kahit kailan, hindi po ako nag-edit ng videos para ipakita ang mukha ng mga ministro nila, mukha ng mga founders nila, bilang paggalang din. Kasi hindi naman yung tao yung dapat nating kinokondem dito. Ang dapat nating pinag-uusapan dito kung ano ba ang tunay na aral. Mali at kahit kailan hindi ako magiging sang-ayon na dapat pagdating sa pakikipagtagisa ng aral, no, sekta to sekta, Catholic Church laban sa hindi mga Katolikong ito, hindi naman po tama at akma, no, na pagdating sa katuruan o sa aral na ating pinaniniwala at isasama natin dito o papalooban natin ng mga paninira, pambubuli, panlalait, pambabastos, pagkakalat ng mga maling impormasyon, at higit sa lahat, pagwasak ninyo sa imahe ng mga Katolikong apologista at debaters. Kung ang Iglesia ni Kristo, kayo po ay talagang naniniwala sa inyong aral ay 100% accurate, sana po kayo po ay dapat naninindigan, no? Naninindigan po kayo na ang aral ninyo ay kaya ninyong tindigan. Hindi kahit kailan
na sa pagwasak ninyo sa pangalan ko, ay mawawasak ninyo na ninyo ang simbahang Katolika. Lagi po ninyong tatandaan, marami pong magagaling na Katolikong apologista. Maraming magagaling na Catholic debaters. Mga nag-aral ng theology, o mas malalim pa yung pinag-aralan, meron pong mga debater na tinatawag naming bibliographer, na magagaling at talagang mabusising inaral ang Biblia. Hindi nyo po ikakarangal ang paninira ninyo sa imahe ko dahil lang sa pag-upload ninyo sa YouTube channel. At wag ninyo akong pagkakitaan. No, please lang, wag ninyong pagkakitaan yung image ko. Lalong-lalo na yung ganda ng mukha ko, wag ninyong pagkakitaan. Well, sorry to say and sad to say, kung hindi maganda ang lahi na pinanggalingan ninyo, wag nyo akong sisihin. Kung hindi maganda yung mga itsura ninyo, kaya nyo ako ina-upload sa Facebook, huwag niyo akong sisihin. Sisihin po ninyo yung mga magulang ninyo. Bakit ganyan ang itsura ninyo? Bakit ganyan kayo pinanganak? Unang-una po yon. Pangalawa, huwag niyo rin po akong sisihin kung pinanganak kayong mga mahihina ang ulo. No, matuto po tayong mag-aral at busisiin natin kung ano ba talaga yung tunay na aral ng sekta ninyo para kahit papaano ay magkalaman-laman naman yung mga bitawan ninyo pagdating sa pakikipaglaban sa aral ng simbahan. So, huwag nyo rin po akong sisisihin kung nagkataon na mahina ang ulo ninyo at nagkataon din naman na mas matalino ako. Ganun po talaga ang buhay. Meron po tayong tinatawag na mahina ang ulo, meron naman tayong tinatawag na matalas ang talino. So, sorry to say and sad to say, kung ganyan po ang lahing pinanggalingan ninyo, sisihin po natin ang inyong mga magulang. No, huwag po tayong gagamit at maninira po ng mga taong apologista para lang po mapatunayan na kayo ay tatag ni Kristo. At sa lahat po ng mga Catholic debater, written debater, Catholic apologies, sa lahat ng mga Catholic organization, nakapost po yung YouTube account ng Iglesia ni Cristo 1940 na ginagamit na halimbawa yung video na yon para sabihin na ang sino mang mga Katoliko na magtatangka na gibain ang doktrina ng kanilang sekta ay susumpain daw ng Ama at dadanas ng matitinding hirap gaya na pinagdaanan ko doon na which is makikita sa video. No? So kinakailangan po nating putulin ang ganitong maling pamamalita para nang sa gayon ay mapigilan ang kanilang mga pandaraya para makakuha ng aanib sa kanilang sekta. Hindi kahit kailan magiging tama at kalugod-lugod sa Diyos na kukuha ka ng mga tupa dahil lang sa pagdanakaw na ginagawa ninyo. Isang malaking pagnanakaw na masasabi na kumukuha kayo ng membro sa hindi makatao at tapat na pamamaraan. Kung talagang ang inyong sekta, INC 1914, ay kinalulugdan ng Diyos at ito ay nilulukuban ng banal na Espiritu Santo, hindi ninyo kinakailangan pang gumamit ng iba't ibang mukha ng mga magagaling na apologists para lamang may maniwala sa inyo. Dahil simpleng pananalita lang, simpleng pagsasalita ng may katotohanan ay sapat na para kumuha kayo ng member ninyo. Pero yung gagamit kayo ng iba't ibang mukha para pagkakitaan na ninyo, una, may pera na kayo, di ba? Lagak pa lang. Hindi ko alam pag sinabing lagak, Iglesia ni Cristo, naiisip ko. Actually, 100% totoo yan. Pero sa akin, kung talagang ang INC 1914, kayong mga miyembro, mga ministro, at kung sino pa man ang bumubuo ng kawani ninyo, kung talagang ang inyong aral ay accurate at totoo, hindi ninyo kinakailangan pang mandaya. Hindi ninyo kinakailangan pang mang-edit ng mga kung sino-sino mang mga apologista ng Katoliko para sabihin kayo ay tunay na iglesia. Dahil sapat na yung aral ninyo na gawin ninyong salamin sa mga hindi iglesia ni Cristo 1940 na nakapaligid sa inyo. Sapat na meron kayong katibayan na kayo talaga ang tatag ni Jesus. Pero bakit kinakailangan ninyong i-edit ninyo ang pagmumukhang ito na which is, oh, ang cute, di ba? Ang cute. Oh, yung nag-edit, ayoko magsalita. Ayoko. Pero, hindi ninyo kinakailangan pang gawin na siraan ako, no? Gawan ako ng mga edited videos, i-upload ninyo sa mga YouTube channel ninyo, i-upload ninyo sa social media para lang pamalian ako. Hindi ko po kasalanan kung meron kayong mga kaanib na naniniwala sa akin at nagkatoliko na. At alam nyo yan, mga INC na written debater, di ba? Ilan na rin sa mga INC na written debater na ngayon ay katoliko na. So, hindi ko po kasalanan yon at hindi ko rin naman po iniisip na yung sa pamamagitan ng pagbablog ko
ay may mga maniniwala sa akin. Basta ang alam ko lang, sasabihin ko kung ano ang turo at aral ng simbahan, kung ano yung tama na turo na pwedeng ikinakalat ng mga hindi Katoliko ay mali. Yun lang naman yung intention ko. Hindi ko intention na panghimasukan kung ano man yung mga personal ninyong pamumuhay. Kaya kung pinipersonal ninyo ang pamumuhay ko, pinipersonal ninyo, ultimo yung paramamaraan ng pagluluksa ako, that is wrong. At ang paggamit ng identity ko ng hindi ninyo sa akin sinasabi ay isang malaking labag sa karapatang pantao. Bakit ninyo ginagamit ang mga vlogs ko nang hindi kayo nagpapaalam sa akin? Tapos lalagyan ninyo ng captions ano nyo sa YouTube channel. Hindi nyo ba alam na sinisira ninyo ang pangalan ko? Pinapahiya ninyo ako sa madla sa isang video na hindi naman totoo. Sabagay yung sekta nyo nga, hindi totoo eh. 100% yes. Ilang beses na rin kayong pinabagsak ni Father Nilo at ni Father Darwin Gitgano. But aside from them, hindi kahit kailan magiging tama sa batas ng pantao yung gamitin ninyo yung vlogs ko tapos lalagyan ninyo ng captions para gawing tama yung hindi naman totoo. Hindi po totoo ang anumang mga video sa YouTube na kumakalat na ikinakalat ng INC 1914 regarding po sa akin. At hindi rin po ako natatakot sa inyo kung yung sinasabi po ninyo na yung videos ko ay nasa central na, no? Kalat na sa central. Wala po akong pakialam doon. Mas maganda nga po kung lalagyan po ninyo ng tarpaulin yung videos ko at panoorin nila yung mga vlogs ko. Mas ikatutuwa ko yon. Kaya kung iniisip ninyo na ako ay masisindak at matatakot dahil ang mga videos ko ay kalat na mismo sa central at aalarma kayo, no? Dahil sa isang LGBT kagaya ko na masyadong maingay at matunog yung ginagawa ko para sa simbahan, wala po akong magagawa doon. Problema nyo na yon. Basta po sa akin, sa lahat po ng kapwa ko Katoliko, nasa timeline ko po yung ginawang YouTube video ng isang iglesia ni Cristo 1914, may kopya po ako noon. Kaya kahit i-delete niya, malalaman po ninyo kung gaano kadumi at kung gaano kalala ang pandaraya nila na ginagawa nila sa mga Katolikong apologista. At ako po ay isa sa boses na maninindigan na hindi na tama ang ginagawa nila sa ating mga Katoliko. Gagawa nila ng mga edited na papapangitin yung mukha mo, bababugin yung mukha mo, gagawan ka ng issue, gagawan ka ng pangalan, na hindi naman totoo yung mga naka-captions doon. Nang sa gayon, masira kayo sa mga tao at marami silang maakay na miyembro papunta rin sa iglesia nila. Kasi sa akin, hindi mo na kinakailangan pang mag-effort. Aralin mo yung aral ng iglesia mo. Patunayan mo, tindigan mo, pamalian mo kung sino man ang mga hindi iglesia ni Kristo na bumabangga sa inyo. Ganun lang naman kasimple kasi, 'di ba? Parang ako, hindi ko naman kinakailangan pang mag-effort na maglalagay ng mga kung ano-ano sa post ko. Sapat na nahawak-hawak at daladala ko yung aral ng simbahan at lahat ng hindi Katoliko na pinamamalian ang aral ng simbahan, kung ano yung daladala kong aral, yun yung gagamitin ko. Sapat na yon para umakay ka ng tao. Hindi mo kinakailangan gumamit ng anumang pananalitang paninira sa mga kalaban mo para lang mapatunayang ikaw ay tunay na tatag ni Jesus. Dahil unang-una kung ikaw ay tunay na tatag ni Jesus, aral ang ilalaban mo. Hindi ka mamemersonal, hindi ka maninira ng tao. At higit sa lahat, hindi mo pagkakakitaan kung ano man ang achievements ng mga Katolikong apologista. Kaya sa nag-upload po ng videos ko, pagpatuloy mo yan, ha? Dahil ikaw mismo ang sumisira ng sekta ng Iglesia ni Cristo. Ikaw mismo ang sumisira sa imahe nila. Pinapakita mo lang kung anong klaseng pagkatao meron ng mga membrong kagaya mo. Kasi kung talagang kayo ay patas, kayo ay talagang organisadong samahan, kayo ay talagang kinalulugdan ng Diyos, hindi mo kinakailangang mandaya. Hindi mo kinakailangang manira. At lalong-lalo na, hindi mo kinakailangang lasunin ang mga tao para lang may maakay ka. Dahil kung talagang lehitimo ang mga turo at aral ninyo, yun ang gamitin ninyo. May pasugo kayo, doon kayo makontento. Makontento kayo sa kung anong meron kayo. Makontento kayo sa kung anong aral ang pinangahawakan ninyo. Huwag niyong gamitin ang identity ng ibang tao para lang pagkakitaan ninyo. Dahil unang-una, hindi po ako nagbablog para maging artista. Wala po akong balak mag-artista. No? Kaya nga po, hindi ko po intention at wala sa ideya ko ang salitang pagsikat. Hindi ko yan hinahabol dahil wala naman po akong balak na mag-artista.
So kayo, kung gusto ninyong mag-artista at mag-emote, wag nyo akong gagamitin. Kasi unang-una, ako ay open book sa social media. Bukas ang pagkatao ko sa social media. Kung ano ang nagaganap sa buhay ko, bukas ito sa mga Katolikong apologista dahil kinakailangan ko yung gawin para maiwasan ang misinterpretation nila pagdating sa akin. Dahil tatandaan po natin, LGBT pa rin ako, na maaaring mahusgahan ng kapwa ko Katoliko pag bigla akong mananahimik. So sa lahat po ng mga Catholic debaters, Catholic written debater, live debater sa Debaters Convention, sa lahat ng mga Catholic organization, nasa Facebook account ko po nakapost yung ginawa po ng isa sa mga Iglesia ni Cristo 1914 na ikinakalat niya po ang YouTube channel na ginawa niya na puro edited videos ko na pinalalabas niya po sa mga taong may mahihinang pananampalataya, hindi lamang po sa Katoliko. Ginagamit niya ito sa Jehovah's Witness, sa SDA, sa Born Again, sa mga Mormon, sa iba't ibang mga sekta dito sa Pilipinas. Ginagamit nilang halimbawa yung videos ko na pag-iyak ko na sinasabi nila na kung sino daw po ang lumaban sa kanilang doktrina ay isusumpa ng Ama. Tignan na lang po natin. At sa nag, ano ha, shout out ko lang, doon sa nag, ano ng videos ko, nagtawag neto, nag-upload, kung talagang ikayo ang tatag ni Jesus, hinahamon kita sa isang, shout out lang po doon po sa nag-upload ng video ko, no, doon po sa nag-upload po ng na pagdating po doon sa pangalan ko, nagkakalat ng videos ko, Makay, sa Iglesia ni Cristo. Shout out sa iyo, Iglesia ni Cristo 1914, kay Jomar Arevalo, no, shout out sa iyo. Hinahamon kita sa maginoong debate, kakalad ka rin kita sa Debaters Convention. Kung talagang ang Iglesia ni Cristo ay tatag ng Diyos, ito ay tatag ni Cristo at accurate ang aral mo, pumunta ka dun sa sentral, magpaalam ka, hinahamon kita sa isang maginoong debate. Pagtalunan natin, si Cristo ba ay Diyos o hindi? Kasi masyado mong dinidegrade at minamaliit ang kakayahan ko bilang isang LGBT. So ngayon, ako mismo ay nagsasalita sa bilang ako ay humahawak ng isang organisasyon na tinatawag na Ave Maristella Catholic Defender, hinahamon kita, Jomar Arevalo, no, ng isang debate. Huwag mo kong aatakihin ng patalikod. Huwag kang mag-upload ng mga videos ko na ini-edit-edit mo para pamalian ang stand ng Simbahang Katolika. Ngayon, kung talagang naniniwala ka na ang stand ng INC 1914, ito ay angkop at nararapat, ito ay tunay, hinahamon kita, total ang lakas ng loob mo na i-post ako, ang lakas ng loob mo na napamalian ang aral ng simbahan, hinahamon kita sa isang patas at maginoong debate. Labanan mo ko, ako na minamaliit mo. Dahil kahit kailan, hinding-hindi ako papayag na gamitin mo ang pangalan ko, gamitin mo ang itsura ko, gamitin mo ang imahe ko para wasakin ng aming simbahan. Kung gusto mo nang talagang tunay na aral, maglaban tayo. Hindi sa ganitong pamamaraan, nawawasakin mo yung imahe ko para lang mapatunayan mo na kayo ay tunay na tatag ni Jesus. Kung ikaw talaga ay naniniwala na tunay na tatag ni Jesus ang Iglesia ni Cristo, gawa tayo ng deal. Maglaban tayo sa isang maginoong debate sa Debaters Convention, INC, laban sa Roman Catholic Church. At sa iyo, Alan Aro, Sanrio po ba talaga ang name nyo? Curious lang po ako. Hindi po Sanrio ang name ko. Ako po si Jess Ebaliar. Yan po ang real name ko. Nag-Sanrio po kasi ako. Kinakailangan ko siyang palitan dahil marami po akong mga account na sinira at binasak po ng Iglesia ni Cristo. So kinakailangan kong mag-change name dahil sa dami po ng death threats na tinatanggap ko noon, sa dami ng mga nagtangka sa buhay ko, sa dami ng gustong pumatay sa akin, actually, nagpalit ako ng pangalan. Pero ngayon, dahil wala ng pandemya at nabawasan na yung mga nagtatangka sa buhay ko, kaya sinasabi ko sa inyo, ang pangalan ko po, ako po si Jess Ebaliar. Sanrio po yung naging pangalan ko kasi kinuha ako itong Sanrio kay Hello Kitty. Dahil ako po ay isang LGBT, no, at ako ay nagsasalita sa para sa Simbahang Katolika, nag-isip ako kung ano ba yung pangalan na mag-uugnay sa pagkatao ko. Kaya po ang pangalan ko ay San Rio. O kapag in English natin, Saint Rio, di ba? Kasi yung usually mga debater laging may kaugnayan sa mga santo. Kaya ako naman, iniba ko, San Rio, na kinonekta ko sa mga Hello Kitty, Kero Kero Pina, which is San Rio din.
Kaya San Rio po yung pangalan ko. At sa lahat po ng INC na nagtatangkang sirain at wasakin ng pangalan ko, sa mga INC na nagtatangkang dayain at lasunin ang mga miyembro ng mga Katoliko, para lang i-edit-edit niyo yung videos ko, subuk-subukan niyo lang. Kasi ako po ay hindi natatakot na harapin kayo. At kung talagang kayo ay tatag ng Diyos at tatag ng ni Kristo na nagsasabing kayo ay true church, patunayan nyo na lang po. Marami pong magagaling na Catholic apologist na ibibigay ko sa inyo. Tapatanin nyo po. No? At shoutout po sa Ave Maristela, Catholic Defender. Ako po yung kanilang founder. Ako po si San Rio. Shoutout po sa mga admins ko, sa mga members ko. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. Sa SPMS, kay Kuya Hamskiri, kay Ardine, maraming maraming pong salamat sa inyo dahil binibigyan po ninyo ako ng advices kung ano po yung gagawin ko dito sa usapin na kumakalat na ginagawa ng Iglesia ni Cristo patungkol po sa images ko. Sa lahat po ng bumubuo ng iba't ibang organization, ang CF Lamp, yung grupong itinayo ni Denmar Santiago, shout out sa iyo. Sa CFD Cebu na talagang yung nagsisimula ako, sila yung masigasig na hindi ako sinukuan para mag-improve yung emotion, magkaroon ako ng emotional development kasi noon talagang super maramdamin ako. Shout out sa inyo. At sa lahat po ng Katoliko na makakatanggap po ng YouTube channel ko regarding po sa ginagawa ng INC 1914 para mang-akay po ng mga tao, please paki-report po. Kasi mukha yata po, ang dami ko na pong viewers, for close to 4,000 ata, parang 3,500 ba, parang ganon. So napaka nag-viral na po pala yung video ko na yon sa mga pages ng INC 1914. At lilinawin ko lang po, yung pag-iyak ko po doon sa last video ko, doon sa kung mapapanood ninyo ang ginawa ng INC 1914, yun po ay tanda ng pagluluksa. Hindi ko po pinagsisisihan na dinedepensahan ko ang simbahan laban sa Iglesia ni Cristo 1914. At hindi ako naniniwala na yung nangyari sa akin nung ako ay nagluluksa, ako ay isinumpa ng Ama. Ito ay ordinaryo at karaniwang nangyayari sa tao. Lahat tayo ay nagluluksa pag namamatayan. Wala pong taong immortal. Ewan ko na kung ang INC 1914 ata hindi nagluluksa. Sa bagay, mga anghel ang tingin nila sa sarili nila. Sila daw ay mga immortal. Well, sad to say, ako po ay isang ordinaryong tao lang, nagkakasakit at maaari ding mamatay. At ang sino man sa Iglesia Katolika na mga miyembro ay namamatayan at may karapatan na mga magluksa. Kaya yung pag-iyak ko po dun sa last video ko ay hindi po ito tanda na pinagsisisihan ko na nilalabanan ko ang INC 1914, kundi ang pagluha ko po dun ay tanda ng pagluluksa dahil nawalan po ako ng mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po. Sana po naliwanagan po kayo sa kumakalat na video. And please po, pakireport po yung YouTube channel na yan niya. Marami na po siyang naloloko at naiimpluwensyahang tao para wasakin ang simbahang Katolika sa pamamagitan po ng pangalan ko. At nakakalungkot man na nagagamit na po pala ko sa iba't ibang social media ng mga hindi Katoliko, na which is sobrang ikinalulungkot ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.